Why you so be careful? The feeling okay ma? Let's walk. How many kilos is this? Ito mo. Ito ang mabisa. Ang magkala. Oh my God! How can I walk? Leaga. Oh my God! Only one. Andito kami ngayon sa Decathlon. Window shopping. I'm not in the mood. Why you so be careful? It's 2 kilograms. Oh my God. Window shopping lang kami. Nice. Say so. Gross. You look so eh. The feeling okay ma? Huh? Short? Tumitingin kami ng bedsheet ni husband kasi gusto niyang bumili ng bago. Ang ganda nito. Sarap sa feeling. Tingnan niyo naman ang price. Ang ganda sa feeling. Ang ganda. Ganito yung pillow namin. May sukat yan kung ano yung tama sa ulo mo. Ganito yung pillow ni Ming. Nakabili na siya ng bedsheet. Grabe ang mahal na bedsheet. Let's unboxing na pinamigay namin. Ito yung binili namin sa Decathlon. Pero same kami ng shirt. Ano talaga siya, panlala. Nagustuhan ko to kasi pwede ko siyang gamitin sa paglalakad ko, sa paglalakad ko every morning or night. Pero kung lalaki talaga siya, sabi ko sa kanya, bumili na din siya para partner kami. Wala kasi kami tulad na damit. Ito lang, simple lang. Ito yung binili na namin bedsheets. Ito sa pillowcase. Bang mahal. 2 piraso is 1,580. Ganito siya. Bare. Simple lang. Tapos ito para sa bed. And then ito yung blanket. Ano mo? Buksan. Hindi ko pa naman siya lalabhan. Hello everyone! May ipapakita ko sa inyo. So kung hindi pa kayo nakakakita ng ganito, guess what? This is the black chicken. Itim na chicken dito sa Taiwan. Galing daw tong mountain. Yung laman niya is color black din. Itim din, no? Makikita nyo, di ba? Igigisa ko muna siya sa luya. Palalabasin ko muna yung oil. So, first time ko lang magluluto nito. Pero nakakain na ako sa labas ng ganito. At lalagyan ko siya ng medicine, Chinese medicine. Ito siya. Lalagyan ko siya ng shampoo, garlic, and igigisa ko sa luya. Ang bango niya! Ang bango!
clean. I got 2 shorts down the road from the beach. She worked 2 shifts and I swing up the street. I know she knows just where to go. She been acting foreign when I'm miles away, but in the city she gon' have an attitude change, yeah. Doesn't matter what the time is or place. She knows I know just where to go, yeah. She got options, I'm not up here often. I know it cost me nothing for me to hit her up when I know she wanna dance. I got all night up and left her friends, they didn't pick a fight. Cause she know how to get it when she wanna. She know how to get it when she wanna. I've been up late, she didn't think twice. Try to look away, I caught her from the side. She can say the word and I'm gonna. Yeah, she know how to get it when she wanna.